So hi and welcome back to my YouTube channel. For those of you who's new, thank you for stopping by, and I hope you stay with me until the end of this video. Okay, so guys, I don't know if you're familiar with Albert Kurniawan. He is a makeup artist na Indonesian, okay, but he speaks Tagalog very well. And while browsing on YouTube, kasi I came across dito sa tutorial niya ng easy eyeliner tutorial. Okay, yun. And one of my struggle in makeup field, wow, okay, I'm not a makeup artist, okay, and I just want to learn how to do makeup because I love makeup. So, yun nga, one of my struggle is yung eyeliner. So, naayon ko bakit yung mga iba napakadali nila mag-eyeliner na tipong isang ganun lang. Pak! Oh, tapos na, di ba? Ewan ko, pasmado kasi yung kamay ko. Okay? Guys, kung napansin nyo yung nagba-blush ko pimples here. Ito, at saka ito. Bago, na tumutubo siya. Yan, nagpapapansin. Okay? Lagi kasi ang puyat. Ayun. Kasi, na-addict ako sa Farmville. Yung Tropic Escape. Farmville 2. Yan. And, at obvious naman sa aking mga eye bags na kumakaway. Okay? So, anyway, ayun nga. So, Albert Kurniawan. Ngayon, since one of my struggle is yung paglalagay ng eyeliner, nung nakita ko yung tutorial niya, pati yung hair ko na hindi nakikisama, okay, wag nyo na din pansinin. Okay, so nung nakita ko yung tutorial niya nung pag naglalagay ng eyeliner, pinanood ko and I got interested. Tapos sabi ko, try ko nga kung kaya kong gawin. Ganun lang pala yun, ganun pala yun. Na hindi pala basta-basta din yung paglagay ng eyeliner na gustong maglagay. Kaya pala mayroong instances na kapag naglalagay ako ng eyeliner na minsan parang, wow, ang ganda ng dating. Feeling ko lang ha. Ewan ko sa mga nakakakita. Na, parang, bakit ito bagay sa akin? Bakit minsan parang, ang tapang nung itsura ko, gano'n. Tapos tapos may time din na in person, parang ang tapang ng mata ko, parang hindi siya bagay sa akin, parang ang sungit kong tingnan. Pero pag sa camera naman, pag nakikita ko sa picture, yun, parang ganda naman, pag naka-eyeliner ako. Yun. Kaya may mga vlog ako, di ba, nakita nyo naka-eyeliner ako. Pero yun, gawa-gawa ko lang yun. Hindi ko natutunan yung technique ng paglalagay ng eyeliner na yon. So, wag nyo nang i-criticize. Okay? And, I mean, huwag nyo ako i-judge sa aking pag-eyeliner doon, sa parting yon. Tapos, yung pala, meron pala na technique or dapat na tamang paglagay ng eyeliner depende sa eye shape. Okay? So, ako guys, feeling ko lang ha, walang nagsabi sa akin kasi I should ask someone who knows better or who really knows how to distinguish yung eye shape. Like for me, based lang din doon sa nabasa ko, ganun, na-check ko na yung eye shape, madami din siyang klase. Merong hooded, merong yun, hooded eye, downturn, upturned, almond, deep set, ayun. So, feeling ko, yung eye shape ko is deep set siya na semi-hooded na downturn. Oh, diba? Combination. Feeling ko lang ha. Pero, kasi, sabi, kapag hooded, ay kapag deep set, yung bone mo dito, yung brow bone, is mas angat siya kaysa dun sa eye mo, sa eyelid. Ganyan. So, kapag pumikit ka, tapos tumingin ka sa side, ganyan,
Ewan ko kung nakikita niyo masyado. Mas nakaangat to. Mas naka-forward to kaysa dito sa eyelid. Tama ba? Yun, ganyan ba yung mata ko? Okay. Tapos naman, pag hooded naman, kapag dumilat ka, nawawala yung lid, yung eyelid, na cover siya nung dito mo. Yan. Parang pumapasok to na, kaya yung mga hooded eye, struggle naman nila yung paglagay ng eyeshadow din, at saka pati ng eyeliner. Okay? Kasi dapat, pag dilat nila, dapat makikita pa rin yung makeup nila, yung eyeshadow. Yon. So ako, feeling ko semi-hooded ako kasi partly lang naman yung nako-cover sa eyelid. And then, downturn. Kasi, mapunga yung mata ko. Wow! Ako na yung nag-ano, no? Hindi, kasi downturn, kasi pag titignan nyo, di ba meron mga mata na nakaganon siya. Parang pag ganon siya. Yan. Ako, pag ganon. Di ba kapag naglalagay tayo ng eyeshadow, ng makeup sa eye, like eyeliner din, yung mga mascara, para mag-glow yung mata natin, o mabuhay. I mean, yun. So, may tamang paglagay din daw ng makeup para sa mata. For that. Alam ko, guys, yung iba sa inyo alam yun, pero maisingit ko na lang din. Yung mga, may share ko na lang din yung mga natutunan ko sa pagbabasa, sa pag-check online, ganyan. Pero minsan, may mapapanood ka, akala mo daling gayahin, pero ang hirap pala, di ba? Ayun. Tapos, katulad ko, kung yung mata ko, downturn siya, kailangan i-lift ko siya. So, may technique para mag-iba yung aura mo, yung dating ng mata mo, para hindi siya malungkot, parang masigla, depende sa paglagay din ng eyeliner. Okay. So, sabi kasi ni Mr. Albert Kurniawan, you can use any kind ng eyeliner, or applicator. Like, it could be pencil, liquid, pwede din yung eyeliner gel using a brush pen, na dapat super nipis lang siya. Anything will do kung ano yung meron ka. Pero makulit ako at matigas ang ulo ko, kaya naghanap ako nito bago ko i-video itong vlog ko na to. Okay? Kasi ito, dapat gagamitin mo, it's either yung pwede namang eyeshadow na dapat super black, or yun nga, eyebrow gel. Bumili ako ng eyeliner brush, pero hindi naman ako bumili ng eyebrow gel. And ang meron lang din ako dito is etong black na to, which is hindi naman siya matte black kasi medyo glossy siya. So, try na lang din natin. So, as you can see, natutunan ko dito, kaya pala na struggle ako sa paglagay ng eyeliner, yung liquid eyeliner, kasi pasmado yung kamay ko, nanginginig yung kamay ko. So, ang tendency nun kapag pahid ka ng pahid, syempre, kakapal ng kakapal. Okay? And napansin ko, every time na naglalagay ako ng eyeliner, kapag makapal siya masyado, ang pangit tignan. Kasi, the more na kinakapalan mo yung paglagay ng eyeliner, lumalaki yung mata mo. Dumidilat. Yun nga. Your eyes will look more bigger. Malaki na yung mata ko, diba? So, ang pangit na. Tapos, ang pangit na siyang tignan. Kaya, pangit talaga. Yun. So, bagay yung ganun siguro kapag singkit. Yun, kung gusto mong pabilugin yung mata mo. Okay? So, ako, hindi na kailangan kasi bilog na yung mata ko. Okay? Ang kailangan ko is parang i-elongate siguro, ganun, or ipasingkit, ganun. So, ayun nga, if you want your eye to look bigger, kakapalan mo yung eyeliner. But if you already have a bigger eye, you should not put a thick eyeliner. Dapat nasa lash line lang siya, or pwede din kasi as much as possible hindi ka na maglagay, or dun lang sa alam mo yung lash line na nilalagay nila dito, yung eyeliner dito.
dun mismo sa tinutubuan ng buhok nung eyelashes. During the time na I'm applying eyeliner, kapag manipis, mukhang mas bagay sa look ko kaysa nga yun kapag kumakapal. Ang problema lang kasi kaya kumakapal siya kasi nga pasmado yung kamay ko and I'm using liquid eyeliner, which is mas mahirap na siyang alisin. Okay? But if you're gonna use pencil, ito mas madali. And when I tried using this, even before naman talaga, gagamit ako ng pencil eyeliner, which is mas komportable ako. However, ang problema ko naman, pag naglagay ako sa taas, kumakalat siya dito. Tapos, parang nagmumukha na akong zombie. Yun. Siguro, sa brand, I don't know, sa quality ng eyeliner. Kaya I don't want to judge. Pero matagal na yun. Hindi ko din naman alam kung ano yung matandaan na. Kung ano yung brand. And since nga pencil siya, we all know naman na madali siya. Hindi siya waterproof. Diba? Tama ba? May waterproof ba na eyeliner pencil? Yun. Hindi ko alam. Pero dahil siguro hindi siya waterproof, syempre kung nasa waterline na siya nung mata natin nakalagay, may tendency talaga siya na kumalat. Ang maganda naman dito nga, kapag pencil yung ginagamit mo, is, pag nilagay mo siya at nagkamali ka, madali mo siyang iburahin. Okay? And then, kapag liquid eyeliner naman, lalo na pag quick dry siya. Quick dry, pintura. Hindi, yung madaling matuyo na pag hanginan lang, di ba, madali na siyang matuyo. So, once na-apply mo na siya, dapat, parang bawal magkamali kapag liquid eyeliner yung gamit. O, ang isang idea naman is, pwede naman you start with the pencil, and then, patungan mo na lang siya ng eyeliner para may guide ka. Yung using naman tong brush, eyeliner brush, eto naman daw, mas better din for beginners. Like, kung ayaw masyadong i-highlight yung eyeliner sa mata mo, you can use brush na, or, diba, yung iba kasi gusto itim na itim. Kung ikaw naman, kung gusto mo na parang shadow lang, pwedeng ito, using nga yung, whatever, matte black, or super black na eyeshadow that you have, or yung, eyebrow gel. Ayun. So, do you want me to demonstrate, guys? Pero hindi ko. Sige, try natin. Try natin yung ito. Pero ang gagamitin ko dito sa kabilang mata, itong black. Pero ayun nga, hindi siya super black. Try natin dito. Siguro maganda to kung ano, eyebrow gel yung gagamitin mo. So, parang shadow lang siya. Tapos, since I have a downturn eye, mas better daw na para ma-lift siya. Ma-lift. Yan, tignan nyo. Nakita nyo? Napansin nyo? Medyo madilim lang. Pero para siyang ano, meron akong wing liner. So, since downturn nga yung mata ko, kailangan ko siyang i-lift. So, ang technique doon, sabi, ito, yan pala, yung dulo ng ilong mo yan. Tapos, yung dito. So, dapat pag nilagay mo yung eyeliner is, ayan yung guide mo. So, dapat pa ganun, pataas. Ayun ay kung gusto mong mag-wing. Tapos, i-connect mo yan. Tingin ka lang diretso sa, parang akong chuchu tayo.
Titingin ko lang diretso sa salamin. Kakunit mo lang siya doon. Yun. Pero, I can do it perfectly naman. Yun. So, ayan. So, practice nyo na rin, guys. Okay? So, napansin nyo yung difference ng sa mata ko. Medyo madali na kasi. Yun. So, napansin nyo na ito, pababa siya. Tapos, with the use of eyeliner, di ba, parang mas lumaki. Tapos, gumanon siya. Parang mas nabuhay siya. Yun. Tapos, siguro, ito, pwede din pala to. Parang natatandaan ko before, ginagawa ko to. Pero, yung brush yun yung mahabang brush. Pwede din kasi. Tapos, ito, pwede yata to. Gaganyan mo siya. Yan. Tapos, ito na yung gagamitin mo. Nagkataon lang kasi nga, hindi siya matte black at saka super black. Pero, basically, parang ganun yung idea. Okay? And then, tapos, pwede naman ito, guide mo siya. Initially, ito muna. And then, kapag meron ka ng guide dyan, pwede mo na siyang patungan ng liquid eyeliner. Okay? Tapos, dito naman sa kabilang mata. Try naman natin yung pencil. Yung Sabi, pencil. pwede magsimula dito. So, ayun guys, kasi hindi lang siya matulis. Pinangatwiranan yung ano yun. Ayan, so basically alam niyo na yung may idea na kayo, ganun. So, you can play around with it. Okay, so kung paano niyo siya gagawin. Basta basically, yun yung idea. yun yung idea niya na yun, basta lagi lang natin tatandaan na hindi pa nag-iba na yung ano. Medyo hindi pa nga siya angat eh. Hanggang dito. Pwede nyo nang apply ng ano yan. Diba yung contour. Diba? Ayun. So, basta yun lang guys. Ganun yung idea mo yan. Tapos, pwede naman maging guide yung pencil. Then after that, you can use yung liquid eyeliner. Okay? Kasi pwede ba yung itsura ko? At magkaiba din itsura ng mata ko. Ito medyo mas lift siya. Tapos ito. Yan. So, ayun lang guys, and ayun, hindi naman siya perfect kasi nga, di ba, nag-aaral lang din ako mag-eyeliner pa, at first time kong gawin yung tutorial ni Albert Kurniawan, i-try in front of you, na walang cut or take two as in actual, on the spot, ayan, ginawa ko, pag-eyeliner. Ayun guys, if you have any other idea that you want to share, yung techniques sa pag-gawin ng eyeliner, you can comment down below, and thank you for staying with me until the end of this video, and I hope to see you again on my next video vlog. And please don't forget to subscribe if you haven't already, and you can also hit that notification bell so you will be updated whenever I will be uploading new videos. Thanks for watching guys, and I hope to see you again on my next one. Bye!